Thank you.
production series goodBYE. It's my name is goodBYE, and welcome to my channel. Welcome back mga kamsasayos. So today, nandito ako ngayon sa shuttle service ng ating company, and lahat ko ngayon easy equipment na pinahirap sa ating company habang tayo nag-work from home. So kailangan na natin itong isurrender ngayon araw na ito dahil we're no longer connected with the account. So para makaiwas tayo sa well, other option nito ay for pickups na lang. Kaso lang mas matagal kasi yun at ayaw kong hintayin na. Kaya ito, ako na lang mismo maghahati since nailabas naman na ang gate pass at kumpleto naman tayo sa paper. So, pwede na tayong maghati dito para mawala na rin sa bahay. Kasi dahil ito ay pampasit na lang. Alright, so update ko kayo soon kung may maia-update. Watching sa mga tulad ko dyan na nagtatagal kay Charlie. It's for the good, it's for the better, and hopefully for the best. Alright then, bye bye mga kamsasayos, have a great day everyone, stay safe and God bless you all. Bye bye. Da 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 da